magandang tanghali sa inyong lahat at naway masarap ang inyong pananghalian. Naku, gutom pa naman ako. Oo, baka pwede naman pa-share dyan. Pero bago tayo, bago tayo kumain at kung ano-ano pa, saluhan nyo muna ako dito sa aking programa at at para mabigyan kayo ng mga ideya at impormasyon kung ano yung mga pwedeng negosyo para ating aalamin yan. Sige. Pero ngayon atin nang simulan. Ano ba yung mga dapat nyong malaman dito ho sa ating programang ito? Siya sikat staple na siya sa Mountain Province, dyan sa Sagada, dyan sa Bontoc, dito na mga of China Embassy para po sa paggawa ng Cordillera ay maganda hong area para po sa pagpapalaki ng mga tsaa. Sinabi po ayon po kay Benguet Governor Melchor Diclas, dyan ho sa DA, is well known for agriculture. Tea production will strengthen in our region. This would greatly help in poverty alleviation, environmental protection of rolling terrains, and boost our future ecotourism. End quote. Dayan po yung sinabi ni Governor Diclas. Kasi nga din naman, meron din pong isinagawa si Dominic Molintas, isa pong academic at scientist, nagsagawa po siya ng feasibility study sa pagpapalaki ng tsaa dito ho sa probinsya ng farm dito sa Marcos, dito along Marcos Highway, yung papasok doon. They have Targon tea. Ang ginawa lang nila, Benguet, kunin. Maganda yan. Pangalawa naman nating pag-uusapan, since dito ho sa Cordillera tuloy, dyan ho sa Mindanao, at in Region 10 Northern Mindanao, sa latest report ho ng NDRMC, yun ho, 77.3 million. Yung damage naman ho sa infrastructure meanwhile reach 8.6 million with 9 roads affected but are now all passable. The NDRMC also reported that at least 75 houses were totally damaged while 68 sustained partial damage. So aabot na ho sa higit 11,000 na mga pamilya or higit 52,000 na mga individual ang apektado ho nitong pag-uulan dyan ho sa Northern Mindanao. So at may isa pong namatay, one, at mga kailangan ng ating mga kababayan dyan ho sa gabi natin dito sa Cordillera at iba pang parte ng Northern Luzon. Sige, mamaya sa ating pagbabalik, atin namang alamin yung kahalagahan ho ng training at mga programs sa sektor ng agrikultura. Kung sino siya, malalaman nyo sa pagbabalik ng programa natin. I agree. Kasama mo sa iyong pag-asenso ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Andito na ang pampabilis sa paglaki at pampabigat ng inyong alagang baboy. Ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement, bago, kumpleto at puno ng mga sangkap. Tested and natin si Ma'am Jaya Marsan na inaalok natin, Ma'am. Yes po. So, may dito kasi sa Cosmic Farm, may in-offer kaming organic agriculture production NC2. So, hindi lang po chicken. Para sa kanilang farm siguro, kapag meron silang So, meron po silang pinagbasihan, which is the Philippine National Standard in Organic Agriculture naman po. So hindi Kasi nga, nakikita nila, pag sa market, meron yung mga pagbibili sila, meron pa yung mga spray ng chemicals. Which is ayaw nila. So gusto nila, they will produce their own food. Okay. But if you, kapag tatawagin mong organic farm ang isang farm, di ba? Organic. Okay po, ma'am. Ma'am, matanong ko lang paano naman daw mag-avail ng mga itong
mga programa nyo or itong mga project ninyo dyan ho sa inyong farm? Basta yung willing to train in organic agriculture production NC2 for 29 days po. Also 1 month. Oo. Yes po. Pero matanong ko lang, ma'am, itong NC2 certification na to on organic agriculture, parang driver's license po ba to na kailangan i-renew or lifetime na to kapag nabigyan ka ng ganitong certification, ma'am? Yes po. So, renewable po siya after 5 years. So, 5 years po yung validity ng ating NC2 once na pumasa tayo. Oo. And then, renewable siya. Basta at least po is nagamit nyo yung certificate nyo in organic farming. At least na nag-organic farming kayo at least for 1 year, pwede nyo na po siyang i-renew. Napakaganda niyan, ma'am. Ma'am, matanong ko lang, segue lang daw, balita ko, meron din daw kayong mga alagang tsaa-dyan. Totoo po ba yun, ma'am? Yun na po yung isang ginagawa namin. Oo, kasi tinitignan ho nila na yung Cordillera as hub for tea growing dito ho sa Northern Luzon. Do you think this is a good idea na pasukin ng province of Benguet at saka DA para sa inyong mga farm na kagaya nyo na nagfa-farm na ng tea? Maganda po ba ito? Yes po, so maganda actually siya kasi from the Patutok ngayon. Yes po, so go organic and try nyo pong i-venture ang organic farming kasi ito na po ang nagiging trending ngayon. Yan lang po. Alright, with that, maraming salamat, Ma'am Jaya. Doing it every Saturday, no? And it will be from 9 o'clock to 11:30. We will do it here. Gamitin mo yung galing mo sa art. So, join and be counted. Di ka magsisisi, promise. Sa music ng batang 90s. At nagbabalik nga po ang ating programa. I agree. Oras po natin alas 12:54 ng tanghali. Yan. Happy lunch sa ating mga coffee, mango, tobacco, abaka, peanut, ayun, mung bean, kasaba, sweet potato. Nan mo, napakalaki ngayon ng cacao industry diyan sa Batangas, diyan sa iba pang part ng Pilipinas and Cordillera as well, 'di ba? So coffee din, mas dumami 'yan kasi nga din naman yung mga dinala ng mga Spaniards, yun yung mga basic commodity nila na dito nila papalakihin, and then when time comes maha-harvest, and then kukunin na, idadala na doon sa Mexico, and then diretso na yan ng Spanya. Pero kasi yung cacao, paano nga ba nakapunta yung cacao? And popsicle sticks. Alam nyo ba na merong mais yan? Kasi yung corn syrup, 'di ba? Through enough processing, distillation, at kung ano pang proseso yan, marami kang pwedeng magawa sa corn. Kasi nga din naman yung US, 'di ba? Bakit napakalaki ng kanilang tinatanim na can convert it to sugar, or yung sugar na ng content ng corn, or yung starch, pwede na lang gawing corn starch at iba't iba pa. Napakadami, napaka-endless yung pwede mong gawin sa mais, 'di ba? So yan. Sige. At yan na nga po yung ating naging programa ngayong tanghaling ito. Maraming salamat sa lahat ng tumutok sa aking programa. At mamaya abangan nyo ho, mamaya alas 6 ng gabi, Luzon Headlines para sa mga mainit at nagbabagang mga balita. Tumutok na po kayo mamaya alas 6. Sige, pansamantala munang mamamaalam. Charles Nicolimon, nakasama nyo po. At bukas kita-kits tayo. Bye-bye!